Christmas non Pigtails limited hair at Thlawn na idan. Ang pasabihin play for UGC insert sa nga hinagema yan lo tour. Inlo vele at paya get UGC hin peda nga info ang yan kopi sumber patumala ama. Suan na idan yan 7 million points ang haya. Points na idan siyang hoy kalusay nga. Points na hi ahar lutok lawa vangle. Kopi hi atam lutok lawa vangin. Anoy duaw kutsuan. Donglain sarchar ula. At yung nga timer hi info nga. Hime timer hi 0 aliro rolin. 25k point. Singi sangay na yung nga lang ha. Suan a screen bay na maayan tax hawan uma. Hengawi inti suan point indong tele buka. Tax hi ni kata avoy kadan reset na. Ayin reset apiyangin tax hi abol tangin na ti chatlet haiti na. Suan minute ni danzel ayan minigame mo buka. Minigame ayan grass bridge le asyang ama. Minigame ikalza iwi na piyang yan 1.5k. Points idong siya nun buka. Suan screen ding lama ibok yan minute nga dana. Spin hi pakat zel idong nga. Spin na piyang yan points idon may baka. Free item hi spin shot hay na chan sa buka. Yung points grind na ho kasayo mang yan. Ang nido ho ko tanong grind sarchar ula. Kopi hi atam over sila ba. So fangin anay do ho ko tanong grind banbat ula. Points na iday nuha. Kopi hi alaw sa pananipon ng 12 dola. Ang game siyam to tehiyan. Latinin free item hi an upload siya na. Pero sang panlo anipon alat level turatan low grind sarchar la. Free item ang siyam level video ko ron upload le nga. Sumitsu email unan. Like, subscribe na notification bell on kalaw tayong hilaw la. Limited item lang din. Hindi pala ito ay doon niya.